mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Kumusta kayong lahat? At welcome sa Kabaasan Tribe. Sa episode na to mga katribo, magluluto tayo ng pork chop ala bistic style. Napaka-simple lang nito mga katribo. Ang first step natin mga katribo, tayo gagawa muna ng pang-marinate ka para medyo sumarap yung ating lulutuin. Meron tayo ditong toyo, kalamansi, paminta. Ayan, haluin lang natin. Tapos ilalagay na natin itong ating counting pork chop. Kung pantinda to mga katribo, kung kakamayin na may plastic, nakakaya naman sa kakain. Dahil naglinis naman tayo ng kamay at tayo naman ang kakain, hindi na tayo naglagay ng plastic sa ating kamay. So namarinate natin ito mga katribo ng mga 1 o 2 kalahating oras. Balikan ko na lang kayo pakalipas na magluto mga katribo. Ito na yung minarinate nating pork chop. Siniperate na natin. At nagpainit na rin tayo dito ng ating mantika. Prituin na natin to. Balikan rin na natin mga katribo. Okay na ito mga katribo. Pagkakaprito natin, ilagay na natin yung ating pinagmarinitan sa kanya. Tapos takpan natin. Update ko na lang kayo maya maya mga katribo. Double check na natin mga katribo. Ganda na mga katribo. Nagmamanti-mantika na. Lambot-lambot na rin to mga katribo. Lagyan na natin yung ating onion ring. Yan. Takpan ulit natin. Malapit na yan mga katribo. Final check na natin mga katribo. Yun. Okay na ito mga katribo. Napakasarap na nito. Tara, ihain na natin yan mga katribo. Kain na tayo mga katribo. Ito na yung ginawa nating pork chop ala bistic. Pwede na yan mga katribo. Mukhang napakasarap naman. Pero bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo. Yung kainan na mga katribo. Tikman na natin to. Kamayin lang natin para swabe. Kain tayo mga katribo. Pwede na. Malambot naman.
Ayos din. Kain po. Suabe. Sarap din mga katribo. Pampabata. Suabe. Ang lambot ng karne niya. Solve na mga katribo. Maraming salamat po sa walang sabang suporta sa aking munting channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please paki-subscribe naman po ang aking munting channel at paki-hit ng notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Maraming salamat po mga katribo sa panonood. Hanggang sa susunod po. Diyos mabalos po sa Indogabos.